love shoutout. First ka talaga. First. Thank you. Thank you, Aiza. Let's go, let's go. Bababa pa kami. Hi, YouTube. Inano ko lang, sinet up ko lang. Thank you, Aiza. May love shoutout sa'yo. Meron ka bang premiere dyan? Bababa muna kami. Kasi bibili rin ako ng vegetable. Hi, Joyce! Pa-wash out. Mega love shoutout sa'yo, Joyce on vlog. Yan. Wala host yan. Okay, thank you. Meron ba kayong ano dyan? Mga premiere? Ako may premiere eh. Pipin ko muna tapos babalik ako mamaya kasi bababa muna kami ng alaga ko. Sinet up ko lang. Thank you sa inyo. Mega love shoutout sa inyong lahat. More blessings. Doon muna kayo sa kusina. O kung busy kayo, okay lang din. Wow! Thank you, Joyce on vlog. Shit. Thank you, thank you. Sa ano, sa pakulay mo. Yes. Someone donate, sabi ng alaga ko. Yan ang ating, ano, super chatter. My God. Thank you, Joyce on vlog. Sino si Jason? Sino Jason? Hello, Asert! Tol! May grab share sa'yo, Tol. Sino si Jason? Sino si Jason? Joyce on? Ano ba? Ano ba? Dito lang magkaintindihan. Ay, Tol. Salamat sa pakulay mo, ha? Ano? J. O, paano mo kasi J's? J's on vlog, yon. Basahin mo ng maayos name ko. sorry. Okay. J. Tama ba? Hello, Nick Fernandez Tamsak. Thank you. Mag-love shoutout sa inyong lahat. Hello all. Yan, sabi ni Asert. Si Asert po is nandito rin sa Hong Kong. Thank you sa pakulay mo. Galit ka. Hindi ko mabigkas yung pangalan mo. Ano ba ang pangalan? Dali, mapapas. Aston! Aston, come. Can you read that? How to say that? The name. jhayz. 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 jhayz daw. Oh. Hindi. Hindi ko maalala. Basta thank you. Thank you po sa pakulay. Ano ba? Galit ka na sa akin. See? Kilala mo. See? Galit ka? Huwag ka na magalit. Thank you. Lo, di mo ako kilala. Saglit magbaba ka nga. Diyos ko naman, sa dami-dami na mga kakilala sa YT. Sorry na. Matanda na ako. Hindi na ako pala tandain. Magbaba ka nga ng bahay mo.
ka naman. Oh, gamer. Ang alam kong gamer si ano pa. Ha? Tamsak ko na rin to sa'yo. Dikit ko na rin tong sa'yo. Isa ko eh. Oh. J hat on block. How you read? How you read, be? Jhayz. Yes daw. Zay? Okay, Jay. Ipipin natin super chatter natin. Baka magalit sa akin eh. Nagagalit na sa akin kasi hindi ko na daw siya kilala. Jason! Si Jason. Si Jason. Sabi mo hindi Jason kanina. Tapos sasabihin mo sa akin yan ngayon. Saglit ha, bababa lang kami. Pantayin mo muna to ha. Pinabantay ano. Yan, salamat ha. Dun muna kayo sa kusina kasi bababa pa kami. Bibili pa ako ng pang vegetable. Yan yung magbabag pa. Mag-adobo lang ako ngayon. Oy, salamat sa ano. Let's go, be. Your mask. Take a box. Where's the card? Okay, let's go. Where your mask? You have me take my phone. Why me? You cannot take it. Let's go. Take the phone. Put down that now. Now. Ay, nako! Let's go.
Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me on so tight. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Yes, I miss it all. Sana ulo mo sa ulan. Katawan mo ay aking hukumutan. Oh, gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Hawak kamay, pikit mata, sumasabay sa musika. At night, I think of you. I want to be your lady. Like a dream come true. Wanna be with you. Dream, girl, it's plain to see that you're the only one for me. It's so good to be true. Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. 1, 2, 3. Gusto kitang isayaw ng mabagal. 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 Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey, damn baby, di man ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaki mababaling sa'yo. Panahon nandun ka pa, laging pumupunta. Di maasahan, may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Diba? Kung kailan ka inaisip na bitawan, ikaw yung paraiso, diba? Kahit na di kita kasama, kung mag-iagad kahit pa mag-asawa, di ka alalay sa anumang bagay. Wala man ako sa sarili, laging mandaan ka. Ang isayaw ng mabagal. Gusto ko lang gusto. Ngayon alam ko lang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na naman magkikita. Yung little brother, gusto ko sa akin ikaw. Kung bago sa iyo, hindi ka na
pa nakakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na magkakagawa, magkakatumbas na yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inahamin ko na nami-miss kita. Na nami-miss kita. Pa rin ang baby ko kahit wala ka na sa feeling ko. Feeling ko pangakong ipagdarisal pa rin kita. Ipagdarisal pa rin kita. Ikaw na, ganda na talaga sa aking mata. Ikaw na pinaka-gwapo-laminata sa aking mata. Gusto kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayong magsasama. Nagdarang ka naman sa'yo ako'y makikipala. May nakita kong isang lalaki, hindi ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede tayong magbabaga-baga-lalamig, o magdamag-dagasindi buong gabi. Sarap kasi ng tawa kahit na mali. Kung di na tayo, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sobrang labas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baka pwede ka na mapasakin mo. Gusto mo sabihin pa uwi na. Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby, Lika na. Di na akong galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, na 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 na. Pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Ikaw na pinaka-maganda na talaga sa aking mata. Yeah. Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga, kasi may espesyal na nakilala na nagbigay ng kulay at hiwaga. Ikaw lang ang lalaking lagi kong iniisip. Hello, I'm back. Sabihin sa'yo lamang iaalay ang tunay ko na Wash your hands. I didn't know. I thought it was She said, let's see. Kung sa kami sandali, she wouldn't love me. She wouldn't love me. Hi, Ben! Yan, nagkalap siya na sa'yo, Ben. Thank you. You have a cup outside, Ben?
Enough, ah. Look at this. Bob, drinking. Bubble. Tuwan-tuwa, inom ng coke. Ben, yung nakapin, tikitan mo, super chatter ko yan. Nagpalipad siya kanina. Thank you. Mag-pass ka lang, Genty Vlog. Baka hindi mo pa siya dikit. Intay pa ako kasi sundo pa ako host. Okay. Ingat po, ingat. Ano sa ba? Ay, 20 na. Penging ko. Oh. Ate nga lang kami. Ate ko. Di wala na natira sa amin. Ay, it's too smelly! I smell now! It's too smelly! Why no? Penge, atson. Anong atson? Not atson. Atson, Watson, ano pa ba? Astor. Ate, nakihati ka pa. Hati tayo. Ay, Diyos ko Lord. Si Bendy Vlog po is parang may topak po yung tao niyan. Nakikihati. Alis na po muna ako susundo. Okay po, ingat po. Bendy Vlog. Hindi sinuko. Rinig ba yung tugtog ko? Hi, Asert Tol! May kalab shara sa'yo, Tol. How are you? How's the love life? Wow! Nagtanong ng love life. Tol, magdikitan mo nga si Bendy Vlog dyan. Baby damulag pa siya. Nasa Pinas yan. Kabaro mo yan. Baka naman. Aalis pa siya eh. Saglit lang po para di nyo ako mamiss agad. Mamiss agad. Nawala na ng saysay ang pagmamahal. Nagkaibagal ko rin hindi sinuko. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, hindi mo sagot. Masaya na ako, bakit ganito? Ikaw lang gusto, Bigyan natin ng bubbles kita. para mas cute.
Aston, 6 o'clock, you take a bath ready, ah. 6 o'clock. Wash your hand nicely, please. Your poo very smelly? Yeah. That's what. Is it?
Jason. Si Jason nga. Salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Kung namimiss kita. Hindi ko pa rin Kahit saan man tayo magpunta, tinadhana makikita. Gusto ko sa nakikita. Hanggang sa iyo, hindi ka maaalisan. Malita, malalita, ikaw ang aking malagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Kung nawala ka pa, nakakaroon ka ng baby. Bakit nang wala na alam ko na saya ka na. Sa mundo ko wala ka na magagawa. Magkakatid na sa'yo magpadama. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Namimiss ko. Piling ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko kung nakikita pa rin sa'yo pa rin kita. Kita pa rin sa'yo pa rin kita.
Hi, mega love shoutout sa 5 billion in my house. Hello ka, best friend TV. Lexi Channel, mega love shoutout. Hello, hello po sa inyo. Luluto ako eh. Parang hindi ang ganyang katawan. Masaya mong titigan. Are you done, Yuko? Ano kuya? What, Asert? Hello, Lexi Channel. Her best friend TV. Hoy. Say, make a love shout out. No what? Hindi niya kayo makita. Nag-i-slow mo ako. Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Lahat ng kailangan maging dala-dala. Sit ko pagkasama mo, huwag kang magbaga. Hindi ka magdaduda, walang baga-baga. Parang hindi ang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang hindi ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang Hallelujah. katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. May pakok si host. Sabi nila sa kailangan Akala ko naman buhay tayo. Akala ko Ay, Jen. Ay! Alam niyo na, pag nagprito ako.
Asert! Kulang nila yung ganda. What's that? Hi, my little shadow! Mega love shadow! Bigyan kita ng jacket. Yan. Amika, among luto yan. Yan, may jacket ka na. You can drop your house now. Thank you so much. Magluluto ako ng adobong manok. At saka nagluluto ko ng galunggong. Prito. Yan, nagalap shoutout sa'yo, my little shadow TV. Ay, hindi nilit niya. Ano pa yung Bisaya? Bisaya. Hindi po ako Bisaya eh. Nagutom, amiga? Opo. Yan, thank you so much po sa patamsak mo. Meron ka ba bang premiere? Pwede mo po ibaba para matamsak ka natin.
details. Kay ano, kay... Ano ba yun? Kay Amiga, pwede ba ba ng pingi? Opo. Sige, magbaba. Tatamsak din ako. Nagkakilala tayo kay... Pangalan nun? Nakalimutan ko na. Kay... Yung cute yung boses. Sige, baba mo, sis. Ses ba? Ses ba? Tama ba ako? Thanks. Always welcome. Sige, baba mo. Siguro natamsakan ka na yan. Baba mo, papakita ko. Nababa mo na. Hindi pa. Baka hindi mo pandikit yung nakapin. Magbakas ka lang. #JenDeVlog. Si Jason. Short lang ito. Almost 3 minutes lang ito. Exit kasi hindi na kunan lahat. Sabi ko na meron na akong tamsak sa'yo. My little shadow tip. Thank you so much, my little shadow, sa pagdalaw mo sa akin. Yung nakapin, dikitan mo siya, #JenDeVlog ka lang doon. Nasa Saudi yun. May super chatter. Luto-luto tayo. Nag-live shoutout sa 5 million in my house.
Mysterious. Piliadora. Hi, Pilia. Ayan, si Piliadora. Yun, si Piliadora kanina. Siya nga yan. Hello, hello, Piliadora. Hello, hello, pretty. Woo, I'm here. Thank you so much. Dali, lumapit na kayo. Magkakain na tayo mamaya. Kakain na tayo, Piliadora. Tapos na yung ano mo, LS mo. Tagal mo rin eh, no? Wow, gutom na on. Hindi cute boses ko. Ikaw lang cute. Ikaw lang cute boses eh. Cute ako dito. Cute. Oh, nalunggong. Ayan dito, sayaw lang. Sayaw in the kitchen. Wow, lahat cute. Basta nakadikit kay Pretty Homes. Bumabawi. Thank you, Piliadora. Piliadora, ikaw mo. Thank you. Si ano eh. Hindi si May Little eh. Dan sa nakapin. Thank you so much. My Little Shadow. Everything. Mega love shoutout sa'yo. Nagbaba po ng bahay. Hi, Mr. Sue. Mega love shoutout, Mr. Zoo. Yan, magbaba ka ng bahay mo, Mr. Sue. Meron po tayong bago. Si Piliadora. Si My Little Shadow TV. Pilia, kakain na tayo. Oo, malapit na yung kumain. Naluto na yung adobo, tapos naluto na yung galunggong. Yan si Mr. Galunggong. Si Mr. Suko is napakabait na, naming kaibigan yan. Lagi po yung umiikot. Lahat po, iniikutan niya. Yan, thank you so much sa inyo sa pagstay. Ako, alo, Mr. Zupogi. Oh. Mr. Sudal. Malapit na tayong kumain. Dikit ko na si Mr. Supogi. Okay. Thank you, Piliadora. Thank you sa pag-stay nyo. Tsaka si Little Shadow. Hindi rin si Bendy Vlog kaso nagsundo daw yata. Lagyan natin ng sili adobo para mas masarap.
Yun. Done. Ang init sa kusina. Hello, Warren E. Mega love shoutout yan. May jacket ka na po. Mega love shoutout po sa'yo, Warren. Warren. Sayawan na. Kainan na. Nakaluto na si host. Everything we're glad. Yan, may little Shadow TV. Dan tamsak premier mo at dikit pa. Pabalik na lang po. Sabi ni Everything with Glad. Yan, may little Shadow. Tapos no sa Everything with Glad sa'yo. Balik-balik na tayo para makarami tayo. Makarami. Yan, thank you sa inyong lahat. Next week, hindi na ako makakain. Kasi po, lilipat kami. Medyo busy. Nawala na yung tugtog natin. Naghang ang ating tablet. Meron akong tinatago, di ko lang. Mr. Zudan, dikit na premiere yan. Sabi ni My Little Shadow TV. Nagbaba ba si Mr. Zu? Hindi ko nakita. Hindi ko nakita nagbaba siya. Hindi ko nakita. Yung nakapin, may super chatter yan. Kaya pakidikit. Mag-hashtag Jendi Vlog kayo. Nasa Saudi yan. Naliligo na rin yung aking alaga. Halain niyo yun, naka-isang oras tayo. Nang walang ginagawa. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah. May babae ako nagkita kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Ako na nga ang papipiliin. Panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil Sa Everything. Aalangaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Andito na ako, Everything. For too long, don't go. Anong ginagawa mo? Shit! I'll get you up and going out of bed. Ang sexy. Be honest, magising sa umaga di wala na lang, ikaw yung tanging nasa Labis na nasaktan. kita sa paraan na ako lang ang nagkakaalam. Buhugot. Kaya nang ngiti
Magawa nga rin yan. Hi, The Gamers! Mega love shoutout sa iyo, The Gamers. Salamat sa patamsak mo po. Yan, meron ka na pong jacket. Josa! Thank you, Josa. Oh, everything with glad. Dan na ako sa'yo, nagtamsak ko. Mr. Zo! Thank you sa pa-member. Ala, tinutuon ni Mr. Zo. Meron ng laman yung Gcash niya. May laman na yung Gcash ni Mr. Zo. Kois, thank you po, Kois. Yan, salamat po sa pa-member, Mr. Su. Mega love shoutout sa'yo. More blessings po. Tres Morales, thumbs up. Thank you so much. Yan, thank you sa inyo. Malapit na kayong kumain. Sige na. Thank you po, Mr. Su, ulit sa pa-member. Ako na po bahala. Tambay-tambay na. Boys, thank you po. Thank you po. Yan, Quezon Zone. Josa. Yan, thank you. Nakalive ba si Josa? Tres Morales! Oh my God! Ano ba? Nag-aabala kayo? Sige pa. Thank you po, Tres Morales. Sa grabe, ang lakas ng tibok ng puso ko dyan. Thank you po sa palipad mo. Thank you po. Mega love shoutout po sa inyo. More blessings po. Andiyan po si Pilyadora. Si Pilyadora po is nag-LS din. Yan, sabi ni Pilyadora, everything with glad, that's pretty. Yan, sabi niya. Thank you po ulit. Thank you po sa inyo. Kahit saan man tayo magpunta, di na tayo magkikita. Ikaw ang Design! Nandiyan si Josa. Hi, Buraka. Thank you so much. Design for me. Thank you so much po. Mysterious, Pilyadora. Yan, nandiyan pa rin si Pilyadora ko. Amy. Robinson Vlog. Dan Full Pack Josa. Thank you po. Babalik po ako. Baka hindi niyo pa ako dikit. Magbakas lang po kayo dyan. Thank you po. Hello, Bangkok. Thank you po. Yan. And yan pa rin si Pilyadora. Thank you so much. Josa, alo pretty. Nakailis yata siya. Amy, you're welcome. Sabi niya. Thank you po. Oh, thank you po talaga. Yan, may ibababa ako ang aking new member, si Mr. Zoo. Hell boy. Tamsak. Hello po. Salamat po sa patamsak nyo. Yan, dikitan po natin ang aking new member, si Mr. Zoo. Si Mr. Zoo po, dumikit po kayo dyan. Yan, meron po siyang premiere. Ipipin ko ang aking new member. Yes, hindi pa tayo dikit. Bakit dinikitan na kita? Oh, thank you. Sige po. Babalik po ako. Thank you po, Amy. Tama po ba pagbigkas ko na naman? Baka na naman mali. Mabubulol ako. Ito, ipipin ko si Mr. Su, my new member.
Thumbs up from Josa Tres Morales. Yes, thank you so much. Andiyan pa rin si Piliadora. Jason. Dad. Si Jason, yung nakapin. Sige, Piliadora. Baka nasa work yan. Nasa Saudi po yan. Yan po yung super chatter ko. Yes, right, sabi ni Emmy. Yan, diba? Na-correct din yung pagbigkas ko. Yan, nagbaba ng bahay si My Little Shadow TV. Yan, dikit-dikit po. Ito pong ibababa ko, may member. May new member, si Mr. Sue. Bakas lang kayo, baka hindi nyo pa dikit. Baka meron pang meron pang bisita mamaya, kaya saglit ipipin ko lang Yan, thank you so much po. Dikit na ako kay Mr. Sue, sabi ni Emmy. Yan, thank you po. Thank you po, madam. Gusto niyo makita to? Adobo. Masasarap. Ay, nakalimutan ko ba yung asukan? Baka maanghang. Okay, take a bath na po. Kasi sa spaceship is nasakay kita. Ang ganda ang aking umaga. Kasi may espesyal na nakilala. Only please. Kulay at niwaga. Kasi ikaw lang ang lalaki kong iniisip. Mula sa pagtulog at sa ating panalig. Mahal kita ang walang kanilang sabi. Pero walang iaalay. Tuloy ko na Watching, right? Hindi ko mapigilan sa aling Totoo na parang gusto kong sumama. Sa pinakang ko kilala. Hi, Josa! Thank you so much, Josa. I miss you. Parang ang taga. Josa, I miss you. Screenshot Josa. Dali. BG lang, pretty. Thank you, Piliadora, sa pa-BG mo sa akin. More blessings. Huwag kang mag-alala. Pupunta ako sa'yo. Ganda boses Wala akong ganun Hindi ako makaset kasi paano lang natin to. Pag walang amo, live. Malapit na rin ako mag-end Hindi ko pa nalungkat yung malita doon sa ilalim. Natulog ako kanina. Yan, nakapin yung member ko, si Mr. Sue. Yan, the gamers. Thank you so much, the gamers. The gamers, baka meron ka dyang papatamsa ka, nilabas mo na para maipasok na natin ang ating hindi bagay po. Ipasok na yung dapat ipasok. Tamsak. Hey, I say you go. Josa Pantasya pretty like me. Yeah. Ano yan? Loka rin yan Okay lang ho. Support lang ako. Thank you po. Baka hindi nyo padikit si Piliadora. Si Piliadora, cute boses yun Ganun Thank you so much po. Hindi ko magaya. Walang asukan. Pwede na rin.
Adobo. Sarap. Sarap to. Mo. Adobo yan. Oh. Kumain na kayo. Malapit na maluto. Meron pang galunggong. Yan, kakapapakain ko sa kanila. Tapos, yung vegetable is broccoli. Pretty, ikaw na, uy. Baka may hi. This is my premiere, sabi ni Elmi. Yan, puntahan nga natin si Elmi. Nakakagutom, sabi ni The Gamers. Ay, hindi pa to dikit sa'yo, Madam Elmi. O, didikit ko na ha. Tamsak na ako, tapos dikit ha. Dagdag na yan, 781. Thank you. Work mood muna ako. Thank you po, sige, The Gamers. Take your time. Matatapos na rin ako dito. Tatapusin ko na rin tong mga to. Kasi Mr. So baka makalimutan yung aking new member at ang nagpalipad si Jason, may super chatter. Sana all dikit lahat. Sana all dikit lahat? Bakit? Iniwan ka rin ba? Thank you so much. Always po, madam. Lapit na ako makaluto. Kakain na yung aking mga bisita dyan. Kaya tuwing hapon, pumunta kayo dito, ha? Hello, Olin Ria TV. Mega love shoutout, host. Mega love shoutout din sa'yo. Yan, may jacket ka na. Thank you. Pa-jacket naman po. Of course, libre yung jacket dito. LB pa yan, ha? Original. Ito ka lang. Ingatan mo siya. Nilaniwala niya ko dahil sa'yo. Yan, nagbaba. Puntahan ko. Parang kilala ko itong si Dikit ko na to sa'yo, Ole, no? Meron na itong dikit sa'yo, nanonood. Host, baka naman dikit mo, alagad mo. Sige. Yan, nagtamsak na ako sa'yo, Ole. Dikit na rin to sa'yo, Tres Morales. Tamsak na lang ako, ha? Dikit na ako sa inyong lahat. Dinikit ko ng lahat. Sanarte kabat na po. Sa susunod na lang. Thank you po, host. Always welcome po. Ikaw po ba? Tagasan ka, Olen? Parang nakikita kita eh. Ilocana ka ba? Ilocano ka po. Yan, nagtamsak na lang ako sa binaba mo, Tres Morales. Thank you so much. Mr. tuloy. Mega love shoutout sis. Tamsak. Thank you so much, Miss Vergara. Si Vergara po, ayan, nabait din yan. Bagong dikit sa ito. Wow, thank you. Alam ko na. Kamusta na? Morning na ba? May piniplay ako 3. Salit-salit. Pang-4 ka. Di ko nakapag-play nung nakaraan kasi medyo busy. Tapos busy ngayon kasi nilipat kami.
So, baka wala akong data doon, wifi. Di pa sis, malayo pa. Sige. Alam na Desh. Tulong-tulong sa pagsolong. Tungo sa monetization. May ano? Namukbang ang WH ko. Oo, ganun talaga. Namumukbang, diba? Kapit lang, kapit. Kumapit ka sa mga puyaters. Yung mga team puyaters. Huwag kang mag-alala. Isa rin ako doon. Sa mga botchok. Giatay. Giatay. Ay, alam niyo ba yung ano ngayon, yung sikat ngayon? Si Inots. Mga inutil. Di kayo bumibili. 4,000k viewers. Di bumibili. Mga inutil. Ayoko magmura. Galing ako kay Kuya Butchok. Nakalive si Kuya. Kasi hindi ako nagla-line up sa inyo ng magla-live. Kasi biglaan lang. Pag wala amo, tsuk, ganun. Tawan-tawa, Miss Vergara. Diba si Inots? Lintik. 4,000k viewers. Walang bumibili. Bumili kayo, uy! Gayang-gaya ba? Tapos naka-sleeveless siya. Mga inutil, oy. Magbigay ka pang red doors ko, oy. Mga inots. Inutil. Ito, shoutout sa'yo, ha. Shoutout sa'yo. Di ka bumibili. Puro katawa, ha. Bagay ko ba? Minsan gusto kong i-content yun, eh. Magsusot din ako. Tapos, maraming tato. So, kaso, baka magalit. Kita cleavage, kita bundok. Kaya ko yun. Kaya kong gayahin yun si Inots. Patamsak ng premiere ko, sis. Sige. Ito na. Nakatamsak na ako. Yan, pakitamsakan po, Andiyan pa si adobong manok. Si Pilyadora. Yan, baka hindi mo padikit si Miss Vergara. Bago niyang alagad dyan. Andiyan pa rin si Tres Morales. Mag-i-enter rin ako mamaya sis. Adobo to eh. Adobo eh. Wow, yummy! Siyempre, kasing yummy yan. Lahat mga niluluto ko, yummy. Mas yummy yung nagsasabi. Char! Miss Vergara, tapos na ba si Diyosa? Nag-LS? Hindi ko alam. Nag-LS na ba siya? Nag-LS ba siya? Kasi may pumunta dito, nagtamsak. Wala, hindi ako nagpapaline up sa inyo. Good afternoon, host. Mega love shoutout sa'yo. Anyay, nandiyan na si Paano mabasahin yan? Mars? Tama po ba? Mars. Yan, mega love shoutout po sa inyo. Pwede po kayong magbaba dyan. Basa ulan, sabi ni Wendy Vlog. Magpunas ka po ng bimpo para po matuyo ka. Punas na po. Huwag na po pabebe po. Gusto yata punasan pa ni host. At may gagawin pa ako sa loob. Baka mag-end na rin ako. Yan, nagbaba si kasi may pumasok pa eh. Kaya puntahan natin. Marceno. Yan, Marcelo, nandito na ako. O, dikit na rin po ito sa'yo. So, papanoorin ko na lang. Tapos magla-like po ako, ha? Thank you po. Ampalaya. My God. I like that. With egg. Yan. Yung nakapin, baka hindi mo pa po dikit. Marcelo. Yan. Yan po ang aking new member
Si Mr. Su, magbakas ka lang ng Jendi Vlog yan. Babalikan ka niya, marami yung mga alagad, ha? Ligo na po ako, sabi ni Bendy Vlog. Ako pa nagsasabi pa dito maliligo. Gusto mo sumama kami lahat? Sige, sama kami lahat. Salamat po. You're welcome, Mars. Dikitan mo yung nakapin. Magbabakalit ng bahay mo, Ben. Dikitan mo rin po si Ben. Baka hindi mo padikit. Magbakas ka lang doon. Jendi Vlog. Babalik yan sa'yo kasi sabi niya maliligo pa daw. Baka gusto niya tayong sumama lahat sa kanya. Kaya nagpapaalam pa. Maliligo na. Ay, nako Lord. Mag-i-enda rin po ako. Magbaba ka ng bahay mo. Bendy Vlog. Didikitan ka ni Marcel. Kuya, what are you doing na po? Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at tirahamin ko na yummy days kita. Yummy days kita. Hindi ko kahit wala ka na sa piling ko. Hindi ko pinapin sa parisel parin kita. Ipaparisel parin kita. Mga Doritos! Yan, nandiyan pa si Piliadora. Mr. Sudam, sakdan na po. Dating dikit na po nakapin yan. Yan, ang new member ko. Ben. Yan, nandiyan pa rin si Piliadora. Si Marcia... Ano ba? Marceno. Kasi hindi cute yung poses ko eh. Kagaya ni Piliadora eh. Mag-i-end na rin ako 4 more minutes. May gagawin pa ako. Piliadora, yan, sabi ni Ben. Nakikilala mo siya? Yung nangungulit ka doon. Ginagaya ko si Inots. Hindi ko magaya. May nutil. Ang pangit. Hindi ko magaya si Inots. Pareho naman kami ng ano. Dan tamsak, dan nakapin. Dating dikit na po. Thank you, Marceno. Gusto ko adobo. Oh, paborito mo. Adobo. O, di ikaw na. Kakain na. Pinapadry ko lang para yung lahat ng sauce pumunta dun sa chicken. Then, it's yummy. Mag-e-end na rin ako, ha? Salamat sa mga nakapabidi-bidi sa akin dyan. More blessings sa inyong lahat. Thank you. At sa akin new member sa super chatter ko dyan. Thank you so much. 3 more minutes. 1.5 hour. Kasi baka magulit ako. Tapos sasabihin nga mo, kakatapos mong mag-live, no? Wala ako helmet. Hinarang ako. Buti kilala ako. Sino hindi kasi makakakilala sa'yo, diba? Cheers. May pakok si host na. Nilibre ako ng alaga ko, kaya may coke. Painom. Naku, lahat na lang kukunin ni Ben.
na lang, Ben. Kukunin mo. Adobo. Ano pa? Coke. Ano pa? Sabihin mo nga. Dumikit ka dyan. 1 more minutes na lang tayo. Thank you po, Piladora, Marcelo. Yan. Yung mga naka-video dyan, na hindi na nagko-comment, video na lang. Thank you po. Ikaw. Loading po. Ako ba? Loading. Hayaan yun ang mag-loading. Andiyan pa rin si Ma'am Amy. Yan. Mag-love shoutout sa'yo, Ma'am Amy. Ben, baka hindi mo padikit si Amy. Magbaba ka, Ben, para madikitan mo siya. Malapit na mag-grade 8 si Ma'am Amy. Yan. Baka gusto nyong i-ano yung ano ko, yung aking page, Gender Vlog sa FB. Tapos kung gusto nyong matulungan, play. Just comment there and then, i-PM nyo ako, inbox nyo. Gender Vlog sa FB. Para salit-salit. Baka makatulong sa pag-play sa inyo. Yan, thank you. More share, diba? Share sa pag-play. Para more blessings na dumarating. Thank you po, Ma'am Amy, sa pag-video mo dyan. Yan, mag-end na po ako. Sige na, sandali. Baka may don't play me. Ang drama ni Bendy Vlog po ko. Thank you so much. Always welcome po. Mag-end na po tayo. Baka may dito saglit. Dito kayo punta. Sa ibababa ko. Mag kayo doon, sabihin nyo, pinalipat ko kayo. Kay Kuya Butchok, ha? Punta na kayo doon, naka-live siya. Ito, ibababa ko. Mag-i-end na rin po ako. Thank you po sa inyo. More blessings, more blessings. Yan, binaba ni Happy Vlog. Thank you, Ma'am Amy, Piladora, Mr. Sue, Vendy Vlog. Yan. Sa inyong lahat, yan binaba ni Happy. I've been there. Ay, sorry po. Kilala niyo na rin po pala talaga sila. Thank you po, mag-end na po ako. Piladora, thank you. Marceno, thank you. God bless. And you're welcome. Yan. Thank you. End na ako kasi yung alaga ko naligo. Bye-bye.